panalangin doon ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon yung poking oras ng kamatayan mi. Ligay king Igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. At si mo sa jara ligaya, ibat yung kamumulan, ngayon kapilan man, manggamang singala na ang kaya na asa. The mysterious king Tula, ano mo na misteryo? Ang panikatawan ng tao ng anak ng Diyos. Medyo kabaguan, isang bayan ang kaya ka din kayo mo. Kami kuwarin lumang keniso yung pantulog mo. TikTok. Hindi patawad mo kit. Makasalanan, ngayon yung poking oras ng kamatayan mi. Ave Maria, magbukas ng grasya, diri Diyos sa sikreto. Huwag ka karisag ng babae, at huwag niya pa naman